morning! Good morning sa inyo! Welcome back to my channel. Yan, naglilinis ako ng rep. Pero hindi yung... Naglilinis ako ng rep, pero hindi yung general cleaning. Kasi may grocery ngayon. Kailangan ko ibukod yung mga lumang gulay. Lahat yung bago dito sa ibabaw. Ito ang luma. Yan. Ito yung mga luma. Tapos yung mga na-expired na hindi ko na namin nakain ng aking alaga. Kasi minsan marami. Mga pagkain ay tinapon ko na kasi yung iba hindi namin na uubos na aking alaga. Kailangan linisin natin para hindi naman nakakaya sa mga amo pag binuksan yung rep ko malinis. Kasi sa next Friday tapos mag-day off ako, malamang bubuksan nila yung rep ko, yan, di ba? Minsan kumukuha sila ng zombie. Pag nabadalo sila dito, yan, sila nag-open naman. Di ba nakakaya? Yung aking alaga, yan. Opo lang siya. Ako naman ay nagtatrabaho. Super na mga pinag-groceryhan, yan. May mga binili siya ng mga salad, pero hindi ko yung pinabili. Binili yung kape. May kape naman dyan. May saging. Tapos, may saging. Naku, apple. Bumili ng apple. May apple pa ako eh. Kahit wala sa listahan ko, bumili yung aking apple. Mga kutsara. Salakat. Yung plastic. Kasi minsan napunta yung isang anak nito na religyoso, religious. Hindi sila gumagamit ng mga kutsara ko. Alam niyo naman ang mga religious, bukod-bukod yan. Ang paggamit ng ano. Oh. Ito, may ano. Pang ano talaga, pang shabat. Pita. Yung pita. Yung mga sabon sa katawan. Ano to? Shampoo with ito, shampoo conditioner yan. Shampoo. Gets, sabi ko sabon sa katawan. Sa alaga ko yan. Kaya pwede akong gumamit niyan. Ang galing maubos. Yan, kasi napay, ng mga bread na lagay sa rep. Freezer, kasi pang namin, pang 3 days o pang 1 week. Pero meron pa yan. Ang mga tinapay dito nilalagay sa freezer. Pag meron ko pang stock, para hindi siya madaling ano tawag nun? Wala. Nilinis ko muna yung rep bago ko ilagay yung mga bago. Bibili rin siya ng mga tinapay. Yan, mga biskuit. Tinapay. Kahit wala din sa listahan ko. Yung mga hindi siya. Kasi alam kasi niya naiiya ako magpamili ng ano-ano. Naiiya ako magpamili ko ano kasi ang alaga ko di man niya malakas kumain. Kalabasa, potato, carrots, yan, kamatis, pipino, apple, lemon, kisili, tapua kadama, yan. Halos mga bago yan nasa ibaba. Tapos ito yung mga luma kong gulay.
Sleep na yung aking alaga. Yan, 2 o'clock. Hindi ako makakasabay. Magluluto ako. Hindi ako nakaluto. Habang nandyan siya, pabaling-baling kasi. Sabay para madaling matapos pagluluto. At next niya mag-ano na ako, maliligo na. Mamaya Shabbat na eh. Merong fish, merong schnitzel, yan. Lagyan natin biscuit. Diba? Ito lutong straight. Ito lutong Filipino. Pero pares yung kinakain ng alaga ko. Yan. Fish. And beef stick again. Shabbat shalom. May bisita ako. Sino boyfriend mo? Hangin. Nandito kami sa park. Nagpapahangin muna. Anong oras na ngayon? Anong oras na? Mga 7 past na. 7:05, 7:10. Isitika ako sa yung camera. Nag-party kami kagabi. As usual, nag-inom, i-edit mo na, nag-hit-hit, Joy, edit mo na. Masama yun, ha? Nag-attend siya ng party, nag-attend siya ng kasal dun sa apo ng amo niya, no? Ang galing, no? Hindi kasama yung kanyang alaga. Talagang sinama. Matanda may kapalitan. Yung matanda may mag-aalaga ibang tao. Ba't ang bait naman amo mo? Hindi ko alam. Siguro para ma-experience mo yung kasal ng isang Israel. Nakapunta naman ako dun eh. Pero naman, kaso lang dati kasali yung alaga mo, no? Oo. Kaya sabi nga, kung malakas pa to, mag-trip kami sa ilat, ganyan. Kaso wala na itong kwento. O, dati nag-trip kayo, ito, walang mga trip. O, yan. Tapos, ay di, happy, go. Tigim dito. O, tikma mo to. O, di, okay. Masaya yung nila kasal yung... Mahilig sila maglulundag, no? Kaya, parang New Year sa kaninang ang saya nga. Sa totoo lang, hindi ako kay Jay. Ang saya. Hindi ako kay Jay. Kung anong ginagawa na gagawin ko rin. Basta yung alam ko lang. Tapos alam ko ano. Ang saya ng party. Sabi ko, bakit ang gagaling nila? Parang kahit wala sila ditong discrimination na pag ibang lahi. Wala, hindi ganun. Kahit pa ako, nasa isang tabi lang ako, pipilitin ka talaga tumayo. Tara! Sayaw tayo. Kahit di ako kilala, ha? Doon, no, Yuck. Wala ka na-meet. Mayroon dumang Pilipinang mag-asawa ng mga Israel. Lalaki? Babae? Mga babae. Di sabi ko sa mga Pilipino. Pero wala mga Pilipino, no? May isang lalaki doon. Tapos yun, dapat naligo ko alas 2 ng umaga dahil high na high ako. Siguro bakit ako narinig nila sa baba? Di ba rinig ng tubig? Oo. Nagbabad talaga ako. Ang tagal ko ng shower. Narinig ko pala yung tubig sa inyo. Oo, nakala naman yung bahay namin. Transparent. Tapos nagising ang caregiver alas 11. Sarap ng buhay kagabi. Tapos anong oras umuwi kinabukas? Ay, natulog na nagising. Sabi ko nga, sabi ko ba itong gantong trabaho? Kaya wag na kayo magtakong ganda o kalapan. Hindi, baka tulog na tulog din yung amo mo kaya hindi nga pansin. Hindi sila ganon. Naku, kaya kahit pa anong pagod. Aga-agang gumising sa baba. Naku, awan ko baga sa kanila. Bakit ganon? Tsaka siya, ba't magluluto sila ng pagkain, di ba? Oo. As in, hindi ko dito, awan ko ba, natutuwa naman ako sa party-party. Wala silang magkakamag-anak, yayapusin ka kahit di ka, basta wala silang ilang-ilang. Hindi ka close. Oo, hindi ka guys sa ibang bansa na may discrimination. Pagkatulong ka, hindi ako hindi ako nagmamayabang. Pero ganoon talaga yung kultura dito. Siguro mga 90%, hindi naman lahat hindi naman syempre lahat. May ganoon pa ring amo na tulong sa'yo, katulong talaga. Mga 80%. Yayakapin ka. Ako nga dito, nagulat na lang ako dito. Inaano ka na lang yung hug. Oo, iyahag ka, yung hands ka. Pag magpipicture, nakahawak sa ganito mo, sa ganyan mo, yung lalaki, wala. Walang mali siya na, ba yung bastos naman?
Kasi parang sanay ka na eh. Tsaka, Oo. kasama yung asawa, bigla may ilang. Ang masama kung kayo lang sa isang sa dilim. Oo. Yun ang masama, sana mag-picture tayo ganyan, di ba? Nakakadiri. Nakakadiri yung bilbil ko. Hindi. Hindi yun. Ibig sabihin, gano'n sila, wala silang... Tapos yung isang anak, nasa may pintuan na kami, naghihintay kami na magdadrive sa amin, pauwi. Ano, nagtuturo siya sa asawa yun ha, nagtuturo siya sa mong ganda ng babae, oh. Ano yung mga sexy ng po ito, ang galing magsayaw, oh. Tapos nagbibiroon kami, sabi ko, susumbok ko sa asawa mo kasi nag-i-ibrit naman ako, magaling ako talaga. Sabi niya, sabi ng lalaki. Sabihin mo, hanggang tingin lang naman ako, ganyan lang. Pastos din sila, pero yung joke-joke lang, hindi yung alam mong bastos na may asawa, lalapitan niya, hindi ganun eh. Parang trip-trip lang. Oo. Hindi sila ganun. Ganun lang. Ganun. Ano, kamag-anak ng ano mo yun? Oo, kamag-anak. May asawa siya, yung anak ng asawa. Mali. Yung anak nito yung asawa. Nakakatuwa. Hindi ko maano. Pagpasok mo pa lang na entrance, meron ng inuman. Diyos ko, yayakakin ka na mag-inuman ng mga tao. Pero hindi naman nakakailasin yata yung mga alak na. Hindi nakakalasita pa yung mga babae doon, naghahali ka na doon. Nahiya ako yung mga pagkain ng diet. Kain ng diet daw. Ako lang punta. Ha? Bakit tabakan lang ko? Akin lang to. Hindi yung kanin, no? Yung kalahati ng kaldero. Nakalahati na ako. Pwede pala ako magmukbang na isang yung may ilaw siya. Kasi kailangan ng battery ito eh. Kailangan ng battery ito? Oo. Double A. Eh may nakita akong battery dito. Diyan, yung luma. Double A na? Oo, dalawang. Oo nga, yun na. Hindi na ako nakuha eh. Oo nga, hindi nga to. Hindi nga to binili. Ayan, ito yung sample ko. Ito yung cellphone. Ito yung right. Tapos pang salita ka, naka-microphone. Ito yung mounted. Nice eh. Nagugas na yung bisita ko. Ayun. Liwanag oh.